Okay, we're back with our second set. And of course, kato ay lata ko dati katarakyan nga manong nyo. Kalaatan ka anak nyo. Wow! Hindi mo. Anang arot nga ino katarakyan ti manong. Anang mga arot ka anakan. Pinatarakin mo lang. Numamati kayo. Equally talagang iti nangipadawat ni Apo, nangipatuto iti kinatarakikit na alatang adwa kasi nagsagay sa antawin. No, talotin patulod da. Adi may isa ka na pang kini Kuya Emil. Mabalay nga kasi ay. Hello, good afternoon Kuya Emil. Thank you very much for dropping by. Ayan, at mangtad kalat tati nasayaat mo dito nga sarsarita no dati kay mga ibato amo nga ite-textan. Ayan, kadagiti agbubuyal at kada kami abo online. Thank you so much kada kayo. Ken kadagiti agte-text kada kami dito official text line nga kami abo mabasa ti ginaadunan. Moreno ka sa may anta. Partakam. Greetings from Boston. Kung na plus 15 kung na ito nagapo international. Hi June and JM, happy Palm Sunday. Ada kami manan agbubuya kan liliwa. Agliliwa bayat ti penagin inanami it me runs Zipagan of Massachusetts. Thank you so much. Ket it is umaranong nga name the tune of course courtesy of Ron Kapsatron Zipagan. Ngamiti pumugto apo dagitay. Adita Facebook mat. Ayan. So, ti paganurutan damdama pa lang magkidi. Iti paganurutan apo, we know basic rule kat ada jinagan iti papanan na, the load, aji number na, and then the title of the song. Kasi lang kasimple apo damdama. So, banong, dagiti kay kablawan. Kung na sana ikaw na nga tinagan na, na yung pang-orasyo apo watching from Kingdom of Saudi Arabia. Nagan na? Sana ikaw na nga. Wow. Kung naman ni Angel Jacinto Felipe, Kuya JM nga na. Hi. Hello. Watching from Kuwait, from Elmer Garcia. Hello again, ating June Ken JM from Auntie Ida, Pasco Clinton. Yes. Nagguwapo ka manong baga na ato'y kaabay ko. Kung naman ni Razel J. Nanangig mo na dyan. Watching from Baguio City with love from Evangeline Ramelo. And hello ulit kini Auntie Cassie, buy-buya manan. Yes, just watching in. Thank you. And hello mo kini Kuya Derek Vizcarra, nagmadama wala buy-buya na. Kita na kini Ma'am Devora, ni Gonzales Maya, kita nagaduda. Apo no katungtungan ni Dr. Kasi lang nga doktor ana. Wagaraw. It's a very funny. Unay nga nag-green ti panununa deta nga kaanakan, medyo agbay violet nga rodin. Okay, kung na naman dito text line ng hali po, maganda kung na sa amin dito sa Victoria Agli Pegrino habang nagdingdingag sa mga idol po namin for the ganyan. Lalo ken ni lakay kong adik agdingag kanyayo habang agkap kape. Greetings mo from Maribel Salvador. Nga. Sabado. Salvador deta iti nag-wrong spelling ng isuna. Kung ano mo, gayam ko, pag-ayam tayo, ang former barangay captain of barangay, ano nga barangay isuna di Alisian? Nalipata mo tan. Kung ano to'y, nag-asad nga aldaw, gayam yun, ken amak, pabati naman tayo. Balasan ko nga ni Cherise Mayo, ang nag-graduar iti BS Tourism Management. Mayo, Nabua family are so proud of you, anak ko. Thanks. At agamen dito'y kini Attorney Joel Alejandro. Joel. Dinagam ka ni Attorney Joel lang. Kaya naka-Joel. Ayan. Joel Alejandro, kampanya para mayor. Team 1, Alicia. Nagpintas sa jingle na nga inarami diyo ko na. Thank you so much. Ikaw talaga nga nagpintas. Akin talaga binanatan mi deta. Tikas taunay kabsat. Napintas mo ti talent fee. Kasi nila. Ating pag-rate man ni bakit ko nga ni Lucky Cory Antonio ti happy 33rd birthday. Ganun na niya. From number lang mat. Di naman imbaga. Nag-sweet. Di asawa ni Kabsat Lucky Cory. Good PM. Binabati ko nga sila Madam Beng, Marlon, Jean, Rose, Jenny, Tess, Rudy. Diyan sa Lugawan sa Ramon. Thanks sir. From number. Happy lunchtime po sa lahat. Para guys nga po yung perfect Ilocano version. Salamat idol. From Maribel Sabado, Victoria Aglipay, Quirino. Yeah, and of course, kung na ni bagot ko, bati the teacher Melowin. Kung na ni teacher Melowin. Sino yung teacher Melowin? Tatayin kaslam amog dahil ito yung teacher. Adi DJ, mano ti waistline na tatayon? 24 sa. Matikam mo. Adi may isang aside na. 24 yung aside. Apa nga nagkaro ka mamat? Tapos di may isa, 24 manan, amano nga rotata ti waistline ng teacher Melowin. Allah. Manipod din nagkasawa na baybayan na ti bagbaginan, dumadakil nga dumadakil. Ayan. Tapos, the Auntie Maribel Marticio and family iti Cordon Isabela, kung nanan yung bagot ko. Ayan. So, good afternoon kada kayo. Kahit may sapay nga text message.
nag-text at tayo. Naimpangal daw yung Manong June, kay GM Kablaawan Takman, nga adalata dumdumgag dito. Ni Manong Ninyo de la Cruz. Ito'y pagayam yung Ninyo de la Cruz, ito San Miguel, Ramon Isabela, running for Barangay Kagawad. Wan. Ha, kana ni Kuya Derek niya. Hello po Kuya June at ating GM watching from California. God bless po always from Lagos Dolores. Buwan naman, Ilocano, naka-live kami now from Vizcaya, from Erickson Ramos. Oh, and hello po sa mga taga-Barangay Salvador, Barangay Council, Barangay Captain Sammy Sarmiento, Kantaño, Manday, Cantina, tikap sa iyon, Nora Sarmiento, ti Barangay Salvador, naguulat mo na. Excuse me po. At tagay tayo request dati nene, kasi ko nga Fernando, guys, Junior. Anak ko na. Insana dyan man nagurayak. Kana na nga kanta, gabi dito ay Kinta Kiss Me. Thanks. Tapos ni Ma'am Jing mo tatay, Mildred. Ay, Mildred, madi, Uncle Berting, kaya. So, paglalaw kan dito kita nga request dan, nga rod, kadag iti, so aman na po nga tumartaray, ag ngayang itin yaman na posisyon ni tata. Kaya ito, ikat para kanyayo, nga mugol ka tabirukin tapay na dyan. Sige, Aji tituladan na siya, magkat ni Kwa. Sino? At ano? Nga rod, ito yun ako, dito nag-request, iti Aguraya. Ang nag-request ng Aguraya. Sumala tayo nga ba? Siya sinungat at maulaw, maalilaw, matalimu daw. Gapot eleksyon, adot mapukaw, disposisyon, panunot kendayaw. Butante kada politiko, amin daag pinpinali iuto. Limagasot ken sangaribo, kasakat timasak bayan tayo. Kasta tunggal eleksyon, na dumadumatay apaksyon. Adda agdrama nga awan kwartana, adda metay na karot pangas na. Luda kami ayos kamlatta, pila-pilag para mi jingle na. Angem iraman da kami latta, inton nagiwaras kay ti kwarta. Ay maulawak no wanti kukwak. Agpatpat nag-agurayak alin ka di ikandak kwartak. Intun agbutosak maulawak na ulawak. Tukunak sa balin to anaganin tigusugusak. Nakas ang adabo, nakas ang detang pasamak no sa baling anagan tigusugusan nyo. Ayan, ka detang matiputput no ken gusto. Ayan, iso nga oresi asin naman tinangyawat kanya ti kwarta. Ay, awatan nyo nga sa baling anagan ti isurat nyo. Dahil talagang kurso na dayo. Ay maulawak no wanti kukwak. Agpatpat nag-agurayak alin ka di ikandak kwartak. Intun agbutosak maulawak na ulawak. Tukon na sa balin to anaganin tigusugusak. Siya sinungat at maulaw, maalilaw, matalimu daw. Gapot eleksyon, adot mapukaw, disposisyon, panunot kendayaw. Butante kada politiko, amin daag pinpinali iuto. Limagasot ken sangaribo, kasokat timasak bayan tayo. Kasta tunggal eleksyon, na dumadumatay apaksyon. Adda agdrama nga awan kwartana, adda metay na karot pangas na. Luda kami ayos kamlatta, pila-pilag para mi jingle na. Angin iraman da kami latta, intun nagiwaras kay ti kwarta. Angin iraman da kami latta, intun nagiwaras kay iti kwarta. Ngarod, kas na ko nagtatay na po para iti talugasot. Alod, dahito yan apo iti datdatlag nga sunata ngayon kay pugtuan. Agad kita adita Facebook lang apo ti dagundaway na nga mang pugto with their name. Siyempre automatic ginagandahan. Ajinagan ti papanana da load ken datay number na iti i-text yo with the title na. Dahito yan apo iti sungbata nyo balong obserbarang mga nadaing dita taba amangan ato yung pagtarayan na. Dahito yan apo ti pugtuan nyo. May screen siya magkadara. Wow. Naglaka. Naganasan abiyag musika adin tay mabuybuyak. Dagos amabang aran kaunggan daytoy rignat. Ngamin tapintas mo awan pangipadaak isut mangkayaw daytoy marik-riknat.
Dayta nga is-isem mo ay pudno ama kabiyan. Kasla alinunuta kalid mo ako resonadag. Takutis mo kasla porselan at pangyayari kag sikat sabong murmuray na ito'y mata. Nagpintas kanuading aglanong no sikat umis-isem. Nagpintas kanuading ipatay ko taapag binging nga isem. May dadalo na. Madala nga ba ka na po? So, tiisti ng tatapo ti pa premyo. Nagapo kinikabsat nga Ron Zipagan iti Massachusetts for 300 peso load. Naganasan abiyag no si kaading tay mabuybuyak. Dagos amabang aran kaungan daytoy riknak. Ngaminta pintas mo awan pang ipadaag. Isut mang kayaw daytoy marik-riknak. Dayta nga is-isem mo ay pudno ama kabiyag. Kasla alinunuta kalid mo ako resonadag. Takutis mo kasla porselan at pangyayari kag sikat sabong murmuray na ito'y mata. Nagpintas kanuading aglano no sikat umis-isem. Nagpintas kanuading ipatay ko taapak binging nga isem. Ayan, nga rin dati winner tayo na. Ikatabay ang nga dati bed music tayo balong. Wah, natinagan na ka. Aron, iti na nga bag, iti talugasot aga, talugasot aribo, kung namutan, taklas sa Ay. talugasot abiso, nga insagot kita tayo ni Kabsat Ron Zipagan of Boston, Massachusetts. Yeah, manotawan na tayo na nga ba, kana imbaga na. Ngem iti papanan na iti load. Randy de la Cruz ti paano na ti load. Yan. Tapos ikabil na dyan number, tapos dyan answer. Nagpintas kan ading. Is correct. Naglaka ngamin nga pugtuan. Oh, iti nagkapugto ni Lani Joy de la Cruz. Yes. Iso din nakagamat abo. Di talugasot nga imparabor ni Kabsat Ronald. So, wow. Kadagiti kaya ng bay apo gi parabor kadagiti dolyares na dita abroad. Apo. Please feel free to share it with us. Kami mga sulsulwang ka. Parabor tayo mo lang dito. Programa tayo. Ayan, ket adamanan si Mang Puta ng kanyak na tayo ni J. Ramon. Duwada actually. And aside from that, adamanan apo itad tayo nga gas stove dahil ito yung uging samot kita aman no di uging data no solar kita no di uging single burner with pag-amo pasla para king ka data balong kapaya single. Kapay pwede single ayan bawal sa mong batit asawa na ayan di kuryente di uging ananga rod solar konsa kurabes maday taop nagwayan di taop courtesy of LPGMA number siyempre, 75 sa Balotas. Bumotos kayo ito apo, iti, tawag niya party list. Siyempre, iti butos nyo, DJ talaga amit nga, makatultulungan tayo. Kasi di ramon apo nang tadis mo natin may isang track. At ay, dati host na. Kadi, ngam iti tao nga aglugan ka nga nagapo LPGMA, nagapo BFP. Bureau of Fire, di ramon. May isang apo nga, bombero nga track din na. Nagatadupe nga tugtugaw. In fact, atapi tugaw nyo pala LPGMA ko na. Radyo balay mi? Damala atay imbas no nagkapkapitan ti kabsa ti tatang kada babayot ano nang iparabor ti LPGMA ito ka mabalinta nga mangibati ti 5 haan agangaw kami lang apo dagiti nga tugaw ket syempre DJ balay nga nakarusibi no dati makasapol iji tanghalaan kasjay
For 1 unit, apo talagang mga pagsasagad sa atin tatigi padawatin balong. Wala, tano, amin ata. Inunaan lang apo, para iti may isang burner gas stove, courtesy of LPGMA, kan may isang electric kettle, lao ka man balong ti may isang electric kettle dita. Ayan. Data. I-text nyo lang nga po dito yung official text line. Itinagan, iti kapitan nyo. Itinagan nyo. Iti edad ken barangay. Ken DJ paulo iti sonata. Ulitin man balong DJ pagkanurutan. Ngayon baga kanalipata ang ragos. With your name, age, and address, and the name of your barangay captain. And Ayan. the answer. And the answer. Saan nagkatato ti isurat nyo? So nga rogyan nyo. Rogyan nyo nga i-type tinagan nyo, age, address, kan di kapitan. So marasaran nun to ni kwa. Na di answer yaw. Yan. Nga ro, dito lang official text line. O, text line. Siyempre, may isa, diba? May isa lang mo, text line. Text line lang, text line. No, ado, text line ko. Official text line, 0915-071-3686. Dahil ito yan, di maikalo adat-datlag asunata. Naglaka. O naranyag abulan on-onoy ko indengan Day tanas lagasilaw mo Di kakat ipaidam O naranyag abulan Sangsangit ko indegan To'y nasip ngetalubong kuing Gakat silawan tapnon jak mayawan Nuwing ka ng lipaten Karim kaniyak na dibusen Samsamitet ni patay O bulan ketak lunem Nang laylayan ni ayah Ingka kating palasbangen Un-unoy ko darasang nga ikete May nanalo na ba? 75,000 ti si Mali tata. Kasano tanga birukan di rugina kuruga. Itam. Ladies and gentlemen, babalo! Wala pa naman yung kanta eh. Kaya nga magsalita ka muna. Sino nanalo? Ha? Wala pa? Wala pa. Ang daming nag-text ha. Alam naman, ito nagsating nag-text sa tala maka-scroll. So ba yan? Idepuntan sa ating text line. Naghang. Awanan. Pinduto mo na lang nga diyan eh. Kasta. Apa nga pati mo tip Facebook ka ng sardamot. Text line lang nga po. Nuwing ka ng lipaten Karim kaniyak ng ibusen Samsamitet ni patay O bulan ketak lunem Nang laylayan ni ayat Ingka kating palasbangen Un-unoy ko darasang ikete